Nitong July 22, inanunsyo ng Department of Health na may 12 bagong kaso ng COVID-19 Delta variant sa bansa. Ang Delta variant ay ang strain ng novel coronavirus na 2 hanggang 4 na beses na nakahahawa. 6 sa mga bagong kaso mula sa gitnang Luzon. Hindi naman natinukoy ng kagawaran ng partikular na probinsya ng mga nagpositibong pasyente na pawang recovered o gumaling na. Ang Pampanga IATF isolation ng mga outsider o umuuwi sa probinsya ang tututukan. Ito'y lalo na sa mga galing sa ibang bansa kung saan mataas ang kaso ng COVID-19. Hindi umano ito diskriminasyon bagkus bahagi ng doble pag-iingat. Nananawagan naman si Pampanga Governor Delta Pineda na ipagpatuloy na mga kabalen ang konsepto ng household lockdown. Ito'y kung saan kahit kapamilya ay hindi muna pinahihintulutang bumisita sa mga kamag-anak. Ituloy ho natin ang pag-iingat natin sa pamilya natin, paghihigpit sa lahat ng pumupunta sa pamamahay natin, ituloy lang po natin. Plano na ring ibaba ng Pampanga sa barangay level ang rollout ng vaccination upang mapabilis ang proseso. Sumasailalim na rin sa training ang ilang vaccinator na tutulong sa oras na dumating ang maraming supply ng bakuna. Samantala, ayon kay Bataan Governor Abet Garcia, malaking tulong ang paghihigpit ng border kung saan sasalain sa essential travel ang makapapasok sa lalawigan na nakapailalim pa rin sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa Tarlac naman, isinasailalim ang mga returning Filipino sa double RT-PCR test bago tuluyang makapanatili sa probinsya. Negative RT-PCR test result naman ang mandatory requirement ng Zambales para sa mga nais pumasok sa probinsya. At sa oras na magpositibo ang isang turista o outsider habang nasa Zambales, mandatory rin na dadalhin sila sa designated COVID hospital ng lalawigan. Sa Aurora, ibinaba ng Provincial IATF ang 3-day maximum stay rule para sa mga turista. Maliban sa mga negative RT-PCR test result, dagdag protection umano na diretso sa mga Department of Tourism o DOT accredited accommodation ang lahat ng bisita. Ang Bulacan naman na bahagi ng NCR Plus Bubble at ang probinsya ng Nueva Ecija pinabibilis na ngayon ang rollout ng bakuna kontra COVID-19. Samantala, isang advisory naman ang inilabas ng Department of the Interior and Local Government Region 3 upang ipaalala sa lahat ng mga kinuukulan ang implementasyon ng minimum health standards bunsod ng kumakalat na COVID-19 Delta variant. Rainiel Pawid, CLTV News.